Good afternoon po. Good afternoon po. So, ilang election na po yung nagdaan and sa bawat election na yon, hindi lang po kayo yung first na nangako na, ayun nga po na, buburahin yung corruption. So, my question po is, given the fact na marami na pong nangako na buburahin or aalisin yung corruption, ano po yung assurance namin na kayo po as president, kapag po kayo yung naupo as president, ay mabubura niyo po ito? And also, what is your concrete plan na linisin po yung corruption with our country, given na ilang taon na po na maraming candidates na nag-aatim na maalis po ito sa ating bansa? Yun lang po. Thank you. Unang-una, as much as possible, iniiwasan ko magkasala sa Panginoon. Pag sinabi kong mangako ako na ipakulong ko lahat ng mga kawatan dyan sa gobyerno, God willing, ilagay ako dyan, makikita nyo kung sino si Manny Pacquiao. Sinasabi ko nga, kung paano ko dinisiplina yung sarili ko sa boxing, dito, mas doblehin ko yung disiplina ko para yung determinasyon ko na ipakulong at sugpuin lahat ng mga katiwalian sa gobyerno nang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ang nais ko lang dito, hindi yung para sa sarili ko. Hindi para sa sarili ko, kundi para sa taong bayan, para sa future ng ating bansa. Yung sinasabi nating concrete, kailangan talaga yan, mayroon tayong long-term concrete plan na tinatawag natin na may binabasihan ng ating bansa na paraan, na way to develop and improve. Ganon. Ang nais ko lang talaga dito is katulad ng sinasabi ko, ang pinakapunot dulo dito, ginagawa nila ang ating gobyerno na hanap buhay. Ginagawa nila ang politics as a business. Which is, hindi po yan ang tama. Yung mga mindset na yung mga ano na yan, maniwala kayo sa akin, mas mahigit pa, mahigit pa ito para sa war on drugs na mangyayari pag God willing nandyan tayo. Hindi naman natin sila papatayin sa lansangan. Pero ipapakulong natin, ipapahiya natin sila sa taong bayan. Na ito yung mga tao na nagnanakaw, matagal nang nagnanakaw sa gobyerno, kaya tayo nagkaganito. Papahiya natin lahat sila. Kaya matakot na sila. Thank you, Senator Pacquiao. Si Deputy Speaker Atienza also has a reply po. Oho. Naintindihan ko yung frustration and exasperation nung nagtanong eh. Narinig na natin yung pangako, di ba? Ang hindi natin nakita, yung nangangako, magnanakaw din. Kung titignan natin ang record ng mga nangangako, pag-aralan natin ang record ni Manny Pacquiao. Siya ba'y merong record na pagnanakaw? Siya ba'y merong corruption case? Malalaman naman natin yan eh. Ang problema natin, hindi natin pinag-aaralan pagka merong kampanya, naniniwala tayo rin sa mga nangangako ng lalabanan ng korupsyon. Naboboto natin. Pagka panalo, tuloy-tuloy na naman ang korupsyon. Bakit? Kasi talaga yun naman ang plano nila sa simula eh. Ang nakita ko kay Manny, siya ay nangangako ng puputulin na ang korupsyon, yun din ang gusto ko. I am with him 101%. Now, pag-aralan natin ang nakaraan ni Manny Pacquiao, wala siyang bahid ng korupsyon. Pag-aralan niyo ang nakaraan ni Lito Atienza. Ako'y naging mayor ng Maynila. 7 na taon. Meron ba akong korupsyon? Wala. Yun ang dahilan kaya daw ako pinili ni Manny Pacquiao. Ako naman, ako'y talagang frustrated din ako katulad nung nagtanong na kabataan. Gusto ko talagang maputol ang korupsyon sapagkat yung pananaw ni Manny ang tunay na paraan upang tayo umunlad. If we do not fight corruption, we do not defeat corruption, we will just be going around, ipaikot-ikot tayo, pero tuloy-tuloy ang corruption. Ngayon, nakita ko sa isang larawan, kahapon, lahat ng mga nangako na puputulin ang korupsyon, lumaganap ang korupsyon sa ilalim ng kanilang panunungkulan. Piliin nyo, gusto ba nyo bumalik uli?
O gusto niyo gumalaw na tayo? Pagbabago, Manny Pacquiao. Huwag niyo kakalimutan, Lito Atienza. Thank you, Yan sir. po ang sorry. Yan po ang kadahilanan bakit ko pinili si Paes. Dahil malinis po. 50 years in public service, hindi po na ni-chismis man lang na may korupsyon sa kanyang pamumuno. Yan po yung kadahilanan. Dahil gusto ko po talaga na tunay na pagbabago. Gusto ko po talaga kasi sawa na ako. Sawa na ako sa pagtitiis natin ngayon. Alam sa totoo lang, kung wala akong tunay na pagmamahal sa bansa natin, nasa ibang bansa na ako nakatira. Madali lang. Lalo na yung anak ko doon pinanganak. Pero hindi ko ginawa yon. Dahil mahal ko ang bansa natin. Mahal ko ang sambayan ng Pilipino. Ilang beses ko na iniyakan itong bansa natin, yung makita ko yung kahirapan ng mga kababayan natin. Kaya hanggat ako nandito, hanggat nandito ang Manny Pacquiao sa mundo, ang puso niya para sa mahirap. Thank you, Senator Pacquiao. Sir, you have a question po? Senator Pacquiao, Your Honor, my friend, Lito Atienza, and President. Sir, I think that... I just want to ask one question. Sa isang minuto po o less, please summarize the main focus of your campaign platform for the governance. The main platform. Sa isang minuto, 2 minutes or less. Yung shortcut lang ho. 2 minutes or less. pakilakas lang po, hindi po ma-send mo rin. In 2 minutes or less, please summarize the main focus of your campaign platform for government. Ang main focus po namin, sugpuin ang korupsyon. Ipakulong ang mga kawatan, and then mag-focus po tayo sa economic growth and development. Ganyan naman. Main focus namin. Una-una, hindi natin makalimutan, lagi natin isumamo sa Panginoon yan. Pero ang pinaka-agenda natin na gawin, pakulong mga korap, and then focus tayo sa economic growth and development, makapagbigay tayo ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino. At hindi lang trabaho, libreng pabahay. Libreng pabahay, yung sinasabi kong libreng pabahay po, andyan po yan sa Republic Act 7279. Para gawa-gawa tayo ng batas, hindi natin sinusunod. Ito po, at yung pabahay at saka yung pag-improve po ng ating mga healthcare services po, importante po yan. Mga benefits, mga sustainable livelihood sa bawat pamilya, yan po ang mga isa sa mga priority natin. Thank you. Commodore, sangayon ako sa sinabi ni Manny. Pag hindi natin inuna ang korupsyon, walang magtatagumpay na economic program. Yung economic program, madaling gawin yan. Maraming matatalino sa atin. Pinakamagaling na mga ekonomista nandito sa atin. Madali yan. Pero yung corruption, gaya ng frustration ng isang kabataan, frustration din ng isang lingkod bayan katulad ko. 50 taon na ako sa gobyerno. Ang corruption talaga ang number one na nagpapahirap sa atin. Yung plano ng Panginoon, umunlad ang buhay ng Pilipino, hindi matupad-tupad. Siguro nababalitaan yung mga skandalo. Yung skandalo ng fertilizer para sa magsasaka. Umabot ba sa magsasaka? Hindi. Pinarti-parti ng mga politiko. Pinadalan ako ng 50 milyon sa mga panahon yon. 50 million. Dahil malaki raw ang Maynila. Wala akong kailangan fertilizer dito. Hindi po, pera ito cash. Hindi ko kailangan yan. Solid yan, pinanggalingan. The fertilizer scam is just number one. Baka nakalimutan ninyo yung Napoles scandal. Pera ng bayan, ninanakaw ng mga mambabatas. Baka nakalimutan nyo Malampaya scandal. Meron na ba kayong pakinabang sa langis? Nagkaroon tayo ng discovery ng langis, meron tayo produksyon ng langis, pero wala tayong pakinabang dyan. Sino nakikinabang dyan? Yung mga nakaupo sa kapangyarihan. Nagbubulag-bulagan ng marami, hindi natin nakikita.
Ang tunay na dahilan ng kahirapan, yung nakikita ni Manny Pacquiao. At ako'y kitang-kita ko. Corruption. We have to fight it, remove it. Mabilis pa tayo sa Hong Kong, Singapore, Thailand, uunlad ang Pilipinas. We will support you on that, Senator Pacquiao. We Thank will be you. here to support you. Actually, at this point, baka we can go back, no? Balikan lang natin yung ilan dun sa mga nabanggit dun sa Pillar 3 na government, good governance with 12 traits. Isa kasi sa mga inilatag, yung front office services na kailangan 5 stars. So, ibig sabihin, halimbawa, pupunta ka ng Bureau of Immigration. Pag may mag-a-apply ka ng mga papeles, kailangan 5-star service ang ibinibigay. Tingin niyo po ba, Senator Pacquiao, kaya natin tong gawin dito sa ating bansa? Kaya nating gawin yan. Ang problema dito, kahit maliit o malaking business, nasubukan ko na yan eh. Nagpunta pa ako ng maliit na business. Inabot ako ng ilang buwan bago natapos yung mga papilis. Ang dami kong pinagdaanan. Tapos, siyempre, hindi maiwasan yung para mapabilis, may under the table. Yun yung isa sa problema ng ano natin. Ay padaliin natin. Yan ang isa sa supuin natin yung maraming proseso ng mga papilis para makapag-start ng put up ng business. So, ibig pa sabihin, kumbaga, Senator Pacquiao, galing na kayo sa kabilang dako, na kayo yung nag-a-apply, kayo yung humihingi ng serbisyo galing sa gobyerno, at hindi po kayo satisfied sa naging karanasan po ninyo noon. Nasubukan ko na. Okay, sige. So, kumbaga, alam niyo na kung anong gusto Bigyan na lang kita ng idea. Ang binayaran ko, kasalanan ko rin yun, ang binayaran ko 700,000. Pero ang may resibo, 250 lang. Paano yun? So, para sa inyo, Senator Pacquiao, paano dapat natin i-correct yung ganun? Paano mako-correct yun? Paano mababago yun? Supuin ang korupsyon. Korupsyon yan eh. Pero, kumbaga, ibig po ba sabihin, kasama sa mga balak nyo, halimbawa, sweldo, taas na ng sweldo ng mga government employees, kabilang po ba yun? Kasama yan inyong sa 22 rounds priority agenda natin yung pagtaas ng sweldo ng mga yung salary standardization, kasama yan. Private and government. Yun po. Siyempre, aangal yung mga, kung ako businessman, aangal ako, bakit taasan yung salary? No. Kasi ibababa naman natin yung taxes. Di ba? May ano, kumbaga sa ano, ang gobyerno mag-adjust, hindi ang tao mag-adjust. Mahirap ng bansa natin, ang tao pa nag-adjust. So meaning to say, itaas natin yung salary standardization across the board, and then, siyempre, magrereklamo din yung mga business natin. So, ibababa naman natin yung taxes natin. So yung ibabayad nila sa taxes, ipagsusweldo nila sa mga empleyado nila. So yun yung ganun. Now, magsasuffer niyan ang gobyerno kasi ang liliit yung income ng ating gobyerno kasi alam natin yan. Liliit yung income ng ating gobyerno kasi bababa yung taxes. Walang problema kasi palalakasin natin yung non-tax revenue income ng ating gobyerno. Okay. Which is other sources of income ng ating gobyerno. Hindi lamang sa tax revenue income ang ating gobyerno nagre-rely, kundi doon sa non-tax revenue income, which is yun ang pinagsamantalahan ng mga ganid ng mga politiko na ninanakaw nila na sa mga gobyerno. Pagdating naman po, Senator Pacquiao, dun sa paggamit ng ating mga natural resources para sa mga local-based manufacturing tsaka factory, tingin nyo po dapat priority natin ito? Yung tapos kailangan, kasi isa sa mga iminumungkahi ng Chamber of Commerce of the Philippine Islands, yung pag-restrict ng mining or harvesting for export. Ito rin po ba yung paniniwala ninyo? Dapat ang focus natin syempre dito. Ang focus natin local. Local ang focus natin, suportahan natin yung local natin, hindi sa ibang bansa, at makaprovide tayo ng jobs. Yun ang kailangan natin. At alam mo, pagdating ng panahon, God willing, ako ang maging lahat ng mga business sector sa buong Pilipinas susuportahan ko. Kasi sila ang kasama ko, kaagapay ko sa pagbigay ng trabaho sa ating pag-agapay sa pagpalakas ng ekonomiya ng ating bansa. Importante yan. Ayaw ko yung iniipit yung mga businesses. Iniipit yung mga business sector natin. Kailangan susuportahan sila, alalayan sila ng ating gobyerno.
Sir, last na lang to clarify bago tayo lumipat sa fourth pillar. And walang favoritism dito. Aha. Walang, ay malakas ako dito, akin natin itong business na to. Walang ganun. Pantay-pantay lahat. Mhm. Kumbaga, ang ating gobyerno magiging padre de pamilya. Kumbaga, mga anak niya lahat yan. Walang favoritism. Mhm. Okay. Sir, paano natin babalansehin yung... Dadagdagan ko lang yung sinabi Yes, ni go ahead, sir. Mr. President. Yung natural resources natin, sobra-sobra yan. Let's not limit ourselves to mining. Let's talk about greenery, virgin forests, aqua life. Lahat yan, sobra-sobra yan. We used to have 14 million hectares of virgin forests. Ba't nawala lahat yun? Panahon ni Marcos yan. Pinamigay sa mga cronies. Alam naman yung mga pangalan yan. Pagdating ng araw, babanggitin ko lahat yan. Inubos ang ating gubat. Inubos lahat. Ang ating mineral, hanggang ngayon nawawala yung ginto natin. Ang sabi nila, kinita nila. The point is, sama-sama lahat yan. Ang dahilan, kaya naubos ang ating natural resources, sa mga cronies. Yung sinasabi ni Senator, pagka wala na yung natatakot ang crony, natatakot humingi ng pabor sa presidente, baka siya makulong, yan lang matitigil yan. Otherwise, sino man ang manalong presidente dyan, yung lahat ng ating mineral, makukuha nila. Yung lahat ng ating kagubatan, uubusin na naman nila. Dinaanan ko lahat yan. So I know the facts of life and how corruption has impoverished the nation. Kaya tayo mahirap. Yung yaman ng ating kalikasan, hindi natin napakinabangan. Pero yung mayayaman, hanggang ngayon, yumaman pa ng yumaman. Dahil lahat ng malalaking kontrata sa sinasabi ni Senador, non-revenue income, tax, yung tubig, yung kuryente, yung lahat yan. Binigay, kanino? Sa inyo ba? Sana kayo nakakuha. Hindi. Binigay yan sa mga malalakas sa gobyerno. Dapat bawiin lahat yan. Ang kinikitang daan-daang bilyon, mapunta sa gobyerno. Hindi sa pribado lang na malakas sa nagbigay ng kapangyarihan. Thank you, Deputy Speaker Atienza. Siguro last, yes, sir, Mr. Yeah, Yuli. just to be very clear, no, the Chamber of Commerce is saying yung mineral ng ating bayan dapat wag natin ibibigay na mining concession unless alam natin kung ano ang end product na gagawin. Kunyari, sabi siya, gusto kong mining concession para yung iron ore kukunin ko. Anong gagawin mo sa iron ore? Magtayo ka ng pabrika, gagamitin mo yung iron ore para gumawa ka ng ballpen, gumawa ka ng produkto mo. Kasi ang nangyayari ngayon, we get the mines, the raw material, we export it to China and Japan, they manufacture, and then we import back the finished product. So, napunta sa kanila yung teknolohiya, napunta sa kanila yung higher value added, ang Pilipino, ang natutunan lang, magpiko. Pumupok lang ng bato. Pero, wala na, hindi na kinabang. So, dapat, bawal ang kumuha ng anong mineral ng Pilipinas kung hindi ka muna magtayo ng pabrika at gagamitin mo yan sa pabrika. Pag ginawa natin yan, yung may pabrika mismo, aalagaan niya yung mineral. Kasi doon ang gagaling yung buhay niya. So he will make sure yung environment malinis. Hindi niya lang, ang nangyayari ngayon, pabilisan ng tanggal ng mineral para i-export. Bakit? Di ba? Tama yung sinabi ni Mr. Yulo, ni Presidente. 100%. Ang problema talaga, nilalabas lang yung ating mineral. Walang binabayad dyan. At saka hindi nagsasabi ng totoo. Nabisto ko yan nung hinawakan ko yung Department of Environment. Yung figure na nakita ko sa China, siguro mga 1/50th nung record natin na nagbabayad ng buwis dito sa atin. Binago ko yan. Alam ba niyo lahat ng governor? Hiningi sa Pangulo, alisin ako dahil iniipit ko raw sila. Yun ang sinasabi nating mukha ng korupsyon. Ang korupsyon ang nagpapahirap sa atin. Kung nagbabayad lamang yan, kung matutupad yung sinabi ni Mr. Yulo, dito kayo
magkaroon ng manufacturing, dito kayo magtayo ng pabrika, eh pakikinabangan natin ang mineral. But because of corruption, wala tayong pakinabang. Yun ang gagawin ng ating Pangulong Pacquiao. Napakasimple, pakikinabang ang tao sa ating yaman. Thank you, Deputy Speaker Atienza. Meron po ba tayong questions sa Zoom regarding this pillar? All right. Okay, sir, kindly state your name and your question po. Hello, magandang hapon po. Ako si John Ryan Baltasar from Bulacan State University. Senator Manny Pacquiao, very short lang po yung question ko. Since about po to sa Pillar 3, good governance, when it comes sa territory po natin, sir, ano po yung stand nyo as presidential candidate sa issue po natin sa West Philippines? Okay, magandang tanong yan. Ang West Philippine Sea, kailangan pag-usapan yung matagal na yung problema niya, kaya resolbahin na yung problema na yan. At siyempre kung ang atin, huwag tayo naman tayong magpa-basta-basta give up. Ipaglaban niya naman yung sa atin. Di ba? Hindi tayo basta-basta magpabuli lang at ipaglaban natin. Pero kailangan natin pag-usapan ang isang problema dahil hindi maresolba ang isang problema kung hindi pag-usapan. No, ganyan yan eh. Walang mangyayari yung problema na sa West Philippine Sea kung walang dialogue, walang pag-uusap, communication. Kasi kung yung atin, hindi natin pwedeng ibigay na lang ng basta-basta. Alalahanin natin yung kinakanta nating pangbansang awit, di ba? Ang mayapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Di ba? Hindi tayo abot doon. Pag-usapan natin mabuti na pwede naman pag-usapan yung problema. Di ba? Pero hindi tayo magpapabuli, hindi tayo basta-basta magpasakop naman. Salamat. Thank you, Senator Pacquiao. Meron lang ako idadagdag na narinig ko sa kanya, nakalimutan lang sabihin sa inyo. Ang West Philippine Sea, 5 bansa ang claimant dyan. Kasama tayo. Pero kasama rin ang China. Kaya yun sinasabi ng iba na, girahin natin ng China. Huwag muna, teka muna. Nag-uusap pa sa United Nations eh. Kanino ba talaga West Philippine Sea? Kanino ba talaga yung mga kapuluan dyan? Sa ngayon, wala pang desisyon. We are fighting China in the negotiating table. So we cannot go to war. It's unfair for the young today to die for something which is not necessary yet. When the time comes, talagang pinuwersa na lang tayo, sinasakop, palagay mo, bahagi na Luzon. Ay, gera na. Pero, andun lamang sila sa kapuluan na hindi naman pwede natin sabihin, atin na yan. Hindi pa eh. We have a claim. China has a claim. But China is a bully. Because habang nakapending ang claim natin, ino-occupy na nila. Yon ang immoral, yon ang illegal. Kaya mas gusto ko yung sober thinking ni Senator Pacquiao. Pag-usapan natin. Magtalo tayo sa UN. Ipadala natin ang pinakamagaling na abogado at saka mga debaters doon. Pero hindi pa panahon para magyera. Kaya we cannot advise the young. We will go to war. Yun, nambobola yun. Pagka ginanong kayo ng presidente, sabihin niyo yung sinabi ni Manny. Bakit naman kami magpapakamatay at this point? Kung lumabas hindi atin yung mga kapuluan na yan. Meron din claim ang China. Meron silang tinatawag na one dash line. Lahat daw ng napapalood doon, kanila. Yun ang kanilang version. Kaya kailangan negosasyon. Kailangan usapan muna. Ubusin muna natin ang laway natin sa pag-uusap at pagpapaliwanag. Tsaka tayo magpatayan. Thank you, Deputy Speaker Atienza. We have a question from the floor from Mr. Gregorio. Tungkol sa West Philippine Sea, we are one of the manufacturers of fish sauce. No, umaasa kami sa isda at
grabe yung ginagawa ng China, inuubos lahat ng isda natin. Kawawa po yung mga mangingisda natin. Kinukuha yung isda ng mga dayuhang Chino. At madalas po, bumibili kami ng isda para gumawa ng patis. Pero ang nangyayari, ang tuli-tuli natin, milyon-milyong tuli natin, ang hinuhuli ng China. At anong gagawin nila sa kanilang huli? Binibenta po ulit sa atin. Imbis na ang makinabang ay ang mga mangingisda natin. So ano po yung gagawin nyo para protektahan ang mga mangingisda at protektahan ang mga manufacturing or processing ng mga finished product po ng sardines, ng fish sauce, ng iba't ibang produkto po na pangdagat at ginagamit pa yung raw material ng fishes natin po. Alam nyo, naiyak nga ako nung nangyari sa yung mga fisher folks natin na yung may isang fisherman na binangga yung yung bangka niya, tapos nalunod siya at tapos iniwanan pa siya. Alam mo, doon sa sitwasyon na yon, naiyak ako dahil yung papa ko mangingisda din. Pero yung papa ko mangingisda pero hindi siya marunong lumangoy. Bangka. Sabi ko, inisip ko, kung papa ko yung binangga ng ganon, tapos hindi marunong lumangoy, di namatay na. Di ba? Sabi ko ganon. Kaya medyo nag-init yung tainga ko noon. Kaya nung hiningan ako ng comment, abay, wag tayong ganon. Dapat pabayarin natin sila sa ginawa nila. Sa damage na ginawa nila. At protektahan natin yung mga fisher folks natin na libreng mangisda, malayang nangingisda sa ating bansa. Kailangan kaagapay ang ating gobyerno para sila hindi matakot mangisda sa sariling atin. Yun ang natin. Ang kailangan lang siguro, magkaroon tayo ng patrol boat para nakatingin at nakasuporta sa ating mga mangisda. Tama, di ba? Pag may patrol boat, kampan din yung mga mangingisda natin. Salamat. Thank you. Thank you, Senator Pacquiao. Matindi. Yes. May naalala ko na nga ako eh. Siguro maalala rin nyo na siya raw ay sasakay sa jet ski, pupunta doon sa Spratly, Reedbank, itatatag daw yung bandera ng Pilipinas. Ginawa ba niyo yun? Ang tinatanong nila, ano ang gagawin ng gobyerno pagka inaapi ang ating mga kababayan? Huwag ka na magdrama na mag-jet ski ka. Hindi mo naman gagawin yun eh. Hindi naman ginawa yun. Pero yung mga mangingisda natin, ipagtanggol mo. Gumagamit sila ng bapordingera. Di gumamit din tayo. Wala tayong magagawa kung talaga magkaroon ng banggaan. Pero yung attitude nila na binigay na lahat eh. Wala nang pumipigil sa mga Chinese fishermen. Tama yung kanilang punto de vista. Consumer na lang tayo ng finished product ng isda natin. Isda natin yun. Hinuli yan sa karagatan natin. Pero China nakikinabang. So we have to protect ourselves and our own rights. What we are saying is that let China do its worst. Let's do our best. But we cannot declare war on them at this point because they also have a valid issue. Kanila raw yun eh. Yun ang kanila paniniwala. Kanila yan eh. So we have now to convince the UN and the Convention on the Law of the Seas that our claim is more valid than their fantasy. Yung kanila fantasy. Tayo reality. But you are correct in saying we should demand from government protect our interests on a day-to-day basis. That is not allow China to dominate. We know already they are bullies. Ako, galit ako sa bully. Si Manny, galit ako sa bully. Bata pa ako, pag nakaharap ko, bully. Nagpapanting yung tenga ko. Si Manny, alam ko ito. Marami ng mga bully na nahirapan sa kanya. Kaya, we cannot allow ourselves to be bullied. If that's your point, I believe
only Manny Pacquiao will be able to fight for our small fishermen. Thank you. Mr. Yulo, At higit sa lahat, hindi ako nagpapabuli. At ang ayaw ko yung tatakutin ako. Kasi yan ang ayaw ko, yung hahamunin ako, tatakutin ako. Yan lang, para malaman ng lahat. Senator, meron nag-text sa akin ng tanong ko raw sa inyo. Sabi nila, sa Indonesia daw, pagka nakahuli sila ng barko na nangingisda na galing China, kukunin nila yung barko daw at pinasasabog sa dagat. Pero ang Pilipinas daw, pag nahuli yung barko, binabalik sa China at nagsosorry pa. So ang tanong niya, pag kayo daw maging presidente, pwede ba natin gayahin yung Indonesia? Pasabugin din natin yung barko ng China, pareho ng Indonesia. Yun ang unang tanong. Pasabugin mo, nag-create ka ng hamon na yun, hamon. Pag pasabugin mo, hamon yun. In a diplomatic way, i-confisca mo, i-hold mo rito, ibalik doon. Baka mapakinabangan pa natin yun eh. Hindi naman tayo mayaman, mahirap naman tayo. So baka mapakinabangan pa natin yun. Di ba? Sayang naman yun. Yun lang. So yung Indonesian, pinapasabog, pag kay Manny Pacquiao, gagamitin natin. confiscate. Okay, meron pa isang tanong na relevant. Sabi nila, doon daw sa Vietnam daw, nung nagpadala ng oil rig ang China, ang ginawa daw ng Vietnamese, nagpadala ng 1,000 fishing boats sa maliliit na puro kahoy at pinalibot daw yung oil rig para mga langgam. So ginawa nila, tinakot nila, parang nilanggam nila yung barko hanggang umalis. Okay rin ba yun? Yung mga maliliit na fishermen daw, i-surround natin doon sa barko ng China para mga langgamin natin. Kasi pag may pinatay doon, malaking issue yun, di ba? Kailangan ready tayo to depend naman sa kanila dahil siyempre mga mahirap naman yung pupunta doon. So kailangan ready tayo na pag sinaktan, war na nga yan. Papunta yan doon sa ano. Pwede naman natin gawin yun, pero lahat yan makukuha sa pag-uusap. Kailangan lang, ang problema lang kasi yung pride ba? May mga pride ba? Kasi presidente ako, bakit ako makipag-usap sa'yo? Presidente rin ako. Bakit ako mag-initiate na makipag-usap? Diba? Pag tayo, walang pride kasi God is with us. So, diba? Walang ego-ego para sa kapakanan ng bansa. Gawin natin lahat. At the end of the day, kung ako mapahiya, again, basta makinabang lang ang Pilipino, walang problema. Basta umunlad ang ating bansa. Yan, thank you. Thank you. Thank you very much, Senator Pacquiao. Yes. Dadagdagan ko lang yung sinabi ulit. Yung sinabi ng Vietnam ang nagsabi nun, na kinukumpis ka nila. Alam ba nyo, yung mga bata hindi naaalala eh. Ganyan nung araw ang ginagawa ng Pilipinas eh. Pag pumasok dito sa atin, illegally, hinuhuli, sinasakyan yung vapor, kinukumpis kayong nahuli nilang isda, giant clams, mga tortoises, anything that was caught in our waters, kinukumpis ka ng gobyerno. Yun ang kinalakihan ko. Ngayon na lamang ito nangyayari na sila lang ang merong nahuhuli. Mangingisda natin nakatingin lang dahil sa hindi tinutulungan ng gobyerno. So it's government again. Why? Corruption again is the root of that. Merong nangyayari dyan na hindi natin alam. Hindi alam ni Commodore. Dahil pasikreto yan. Pero merong mga regulo yan na talagang corruption din. Thank you very much. So talagang pillar number 3, uminit ang usapan natin. Marami kasing at stake when we talk about governance and our natural resources.
And of course, yung relationship natin sa ibang mga bansa. Pero we have 2 more pillars to discuss. So we move on now to the Pillar 4, Compass, Infrastructure and Environment, Heaven on Earth. Okay, so letter A, God-given attractions. Ito yung mungkahi ng CCPI. Natural geographic attractions that are unique to the Philippines are identified, and their uses are controlled and subjected to carrying capacity limits, with no-build zones, and with carrying capacity limits at any time for residents, for workers, and for tourist visitors. God-given attractions should not be diluted by man-made attractions unless they are for accessibility and safety that protect and preserves the natural attraction. Letter B, man-made roads, bridges, and other infrastructures or structures must be world competitive, best in design, engineering, quality build, cost and time efficiency with added disaster prevention measures against earthquakes and typhoons. Scientific basis is used to protect the natural habitat with nature allowed to do its wonders. And letter C, islands, constraints, and 2 advantages. The geographic uniqueness of the country with earthquakes, typhoons, and many islands are met heads-on as challenges to connect the islands by designing and building the best airports, the best seaports, the best ICT and new technology, also the best roads, bridges, and other infrastructure that can withstand adverse effects of earthquakes and typhoons. Letter D, minimum space standards. The adage that a place for everything and everything in its place is followed, as it applies to spaces for work, play, living, and public use. Public vehicles load and unload not on the road, but on designated indented stations away from the road. And public vehicles are dispatched sequentially based on scheduled interval times with no overtaking allowed. Residences close to workplaces are provided to lessen traffic and time commutes. And letter E, energy sources varied and safe. A mixed combination of energy sources from traditional to renewables to nuclear and other new technologies such as modular nuclear power plants can be adopted for as long as they are scientifically safe, clean, and cost-efficient combination. Because we do not inherit the earth from our ancestors, we borrow it from our children. Ayan, Senator Pacquiao, tingin nyo kaya yun? Na-intriga ako dun sa minimum space standards, yung dapat hindi pwedeng loading, unloading kahit saan, tapos dapat nakahiwalay sa main road yung mga sakayan, babaan. Unang-una, magandang pagplano. No, ang plano yung tinatawag natin. Kaya maganda yan kung mayroon tayong master plan para hindi tayo paulit-ulit ng gawa. Yung pangalawa, ang tao kailangan sumunod sa sa pinapatupad ng ating gobyerno na patakaran. Kung ano man yung mga laws na ibinababa, ini-implement ng ating gobyerno, sundin natin. Kahit na walang sakayan at babaan, nandun, dami, pupunta pa sa gitna ng so, gano'n na nangyayari minsan. So, minsan din, nasa atin din sinasabi ko nga, ang tunay na pagbabago, magsisimula din yan sa sarili natin. Magsisimula din yan. Yung disiplina at pagsunod sa mga kautusan ng ating gobyerno, nararapat. Yun yung sinasabi ko. All right, question from the floor. The microphone. Okay, just those 2 questions and then sa Zoom tayo. So, sino po na? Please state your name before your question. Good afternoon, Senator Manny Pacquiao. I'm Jobert Lato from Bulacan State University. Philippines is one of the top contributors of plastic pollution in the ocean. Study shows that Philippines contributed to 36% of the plastic waste and ended up in the world's ocean. Malaki ang epekto ng basura, lalong-lalo na sa ating kalikasan at pati na rin sa ating kalusugan. My question is, do you support the passing of single-use plastic ban? And what is your opinion on using face shield, knowing that the long term of plastic in the environment is harmful? And lastly, as a current senator, what platforms or projects that you have done for the environment? May bill ako na i-final dyan
Yung one use plastic parang una ipaliwanag ko sa about environment, infrastructure environment. Alam mo yung environment, kailangan natin pangalagaan. Yung kalikasan natin, pangalagaan natin. Bakit? Para malaman ng lahat, bahagi yan ng ating buhay. Yung kalikasan, bahagi yan ng ating buhay. Kung ano man ang environment natin, ano man ang kalikasan natin, ano man nangyayari sa atin, tayo rin ang gumawa nun. Kung sinisira natin, pinapatay natin yung sarili natin. Bakit? Kasi bahagi yan ng ating buhay. Magtaka ka bakit bahagi ng ating buhay yan? Remember, when God created the universe, everything, He created by words. Diba sabi niya, there be the light, there's a light, there be the plants, there are plants. But, kakaiba, when God created mankind, He didn't create, let there be their mankind, hindi ganon. He formed a soil, and He gave a breath, and that's us, human. Bakit when He created mankind, nag-form pa doon sa ground, sa soil? Tapos binigyan niya, because He wants us to be part of the universe that He created. Therefore, kung ano yung sa environment natin, kalikasan natin, kung sinisira natin yan, ano mang kahinat na natin, tayo rin ang sumira sa sarili. Tayo rin nagpumapatay sa sarili natin. Thank yan. you. Salamat. Thank you, Sen. Manny Pacquiao. Second question. Yes. Magandang hapon, Manny. Right here. My question, I represent a global nonprofit organization called Mercy Worldwide, maximizing efforts of relief and care for the youth. And so, ang tanong ko para sa iyo is, what types of humanitarian projects are you passionate about that we can work together to improve the quality of living and quality of opportunity for Filipinos, not just in Manila, but throughout all of the Philippines, and not just for today, but for the future generations? The quality of living, that's what I'm talking about. You want me to answer in English or Tagalog? I'll try. Taglish. Marunong ata Bisaya, you mag-Tagalog. understand Bisaya? Any one of them. Wow, Bisaya. Lahat. Bisaya? Oh. Okay. Humanitarian na kailangan kung magbisaya ako baka hindi sila makaintindi rito. Hindi sila makaintindi rito pag nagbisaya ako. Kailangan talaga magkaisa tayo at magtulungan tayo para po sa hindi lamang sa sarili natin kundi para sa bawat isa. Ganun dapat ang turing natin at pangalagaan natin ang ating kalikasan para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan at mamuhay tayo ng matagal dito sa mundo. Kasi the more na sinisira natin lahat, the more umiiksi ang buhay natin. At the more na hindi tayo nagtutulungan, the more din na walang mangyayari sa buhay natin. Walang development na magagawa natin. And walang magandang bukas ang ating tinatanaw. Maraming salamat po. Senator Manny, naniniwala po ba kayo na dapat magkaroon tayo ng iba't ibang sources of energy para sa kaunlaran ng ating bayan? Sang-ayon po ba kayo na i-explore natin ang nuclear power plants, basta safe, clean, cost-efficient? Yes, kasama yan sa aking 22 rounds priority agenda, yung empowering energy, renewable energy development. Kailangan i-maximize natin yung natural resources natin at magtulungan natin para makinabang ating gobyerno, makinabang ang bayan ng Pilipino. Okay. Meron po ba tayong questions sa Zoom? Alright. Go ahead po. We can see you. Good afternoon po, Senator Manny Pacquiao and Speaker Atienza. I am Francis San Juan and I am a member of the Climate Reality Project. This organization is composed of environmental advocates who believe that politicians and citizens must work together to take urgent action for the climate.
Clearly, the next administration will hold a critical role in the fight against climate change. In the past few days, COP26 has been ongoing. Millions of lives will suffer, and the next generation, my generation, will suffer if this crisis is not addressed. The Philippines has already gone through so much, as seen in the devastation of Yolanda and Ondoy. In fact, we have been ranked as the fourth most affected country from the year 2000 to 2019 in a global climate risk index. With this said, ano po ang inyong plataforma tungkol sa climate change? Sinasabi niyo po na pinapahalagahan ninyo ang kalikasan. Pero paano po tayo magta-transition to a sustainable green economy na hindi naman maapektuhan ang kalagayan ng mga kababayan na naghihirap at nawawala ng trabaho? What concrete steps do you plan to make to ensure that the youth can hope to live in a healthy and sustainable world? Maraming salamat po. Okay, thank you for your question. We'll just like to clarify again the last part of your question. Would it be okay? Ay, yung gagawin natin sa environment, pagprotekta ng environment natin. Tama ba? Yes po. What are your platforms and concrete steps that you plan to make po for the environment? Yung single use of plastic, iwasan na natin, i-minimal siguro natin yung paggamit ng plastic na hindi na nabubulok. Isa rin yun, pangalagaan natin yung kalikasan natin, yung kasama niya yung tree planting. Importante rin yan, makatulong sa atin at huwag tayo tapon ng basura kahit kung saan-saan. Linisin natin ang ating kapaligiran, magtanim tayo ng maraming puno. Kasi alam mo yung puno, naglilinis ng hangin yun. Nakakapagpalinis ng hangin din. Ang puno, nakapagpalamig sa isang lugar din. Kasi ang puno, nakakatulong din yan para walang baha pag mag-ulan. Sabihin ko sa inyo, ang puno, isang puno ng kahoy, makahold siya ng at least minimum of 50 drums of water. Isang puno yon. Kaya pag walang puno ang bundok, pag umulan, baha ka agad sa baba. Kasi didiretso lang yung tubig eh. Pero pag maraming puno, hindi yan magbabaha. Kasi i-hold ng mga puno yan. And then pangalawa, ay yung sinasabi ko na kailangan maging malinis tayo. Especially wag tayong tapon-tapon, maging responsible citizen tayo sa ating bansa. Thank you very much, Senator Pacquiao. And now we go to the last pillar, okay? Pillar number 5, the economy. Restroom na. Okay. The compass is diverse, self-reliant, and wealthy. Okay, so letter A, Filipinos in effective control. With a self-reliant economy that protects the lives, health, and patrimony of the people from globalization, supply chain disruptions, and from foreign control. The participation of foreign-owned controlled companies and foreign governments are dispersed for a global power balance and to avoid monopolistic control. Letter B, natural resources fuel local manufacturing with an economy that uses its natural resources as inputs to manufacturing within the country to produce value-added end products for its own consumption and for export. Letter C, a diverse industrial agri-services economy. Self-sufficient in food and creating wealth from small, medium, large, and basic industries for final use or to feed the parts and component needs of other industries, including new technologies. Tourism and other services are top-notch alongside an industrialized knowledge economy. Letter E, a wealthy economy. Letter D, an economy that promotes and rewards its citizens for innovation, excellence, and success while nurturing and retraining those left behind to be competitive again or to find other areas of excellence. Ito po yung nabanggit nyo kanina, Senator Pacquiao. Letter E, a wealthy economy with a GDP per capita of at least top 50% of countries worldwide. Poverty and unemployment rates are both below 3% of the population. And to quote, we are moving towards a global economy. One way of approaching that is to pull the covers over your head. And another is to say, it may be more complicated, but that's the world I'm going to live in. I might as well be good at it. Alright, Senator Pacquiao, marami-rami ulit ito.
Pero yung iba to nabanggit nyo na kanina di ba? Yung Filipino number 1 dapat. Filipino number 1 dapat. Yung economy natin, dapat hindi lamang sa isang grupo ang magtatulong. Kaya kumbaga sa pantay-pantay yung iwasan natin yung monopoly. Kailangan lahat, in-explain ko to kanina na pantay-pantay ang pagtingin ng ating gobyerno sa lahat ng mga businesses. Walang favoritism. At pangalawa, hindi lamang dyan ang sa mga malalaking businesses tayo nakasentro, kundi doon sa mga maliliit din. Yung mga maliliit na micro, small and medium. Malakasin yung GDP natin, yung domestic, yung gross domestic products. So, importante yan. Thank you. Meron po ba tayong questions from the floor? Or if wala tayong question, meron po ba tayong questions on Zoom? Yes, okay. So, meron po tayo. Yes, go ahead po with your question. Yes, kindly unmute. I'm sorry, we cannot hear you po right now. I think nakamute pa po. Nakamute pa po kayo? Hello? Nakamute pa. Perhaps pwede niyong i-type. Paki-volume lang po yung nyo, yung Oo. Baka pwede niyo pong i-type yung inyong question. Or habang naghihintay po tayo siguro, Senator Pacquiao, kasi di ba kanina pinag-uusapan natin na dapat we promote local industries, local businesses. Pero syempre, hindi po ito nangangahulugan na we turn away foreign investments. Tama po ba? Paano natin hindi babalansin? Hindi nangangahulugan. Dahil, ito. I-explain ko sa inyo mabuti ha. Yung mga small businesses, yung mga micro, small, medium enterprises, importante yun kasi hindi lahat ng yung mga nabibigyan ng trabaho kasi ng mga malalaking businesses is yung mga college graduate. Marami sa atin na undergraduate, hindi nakapagtapos sa college, hindi nakapagtapos ng high school. Paano naman sila mabigyan ng trabaho? So, pagdating sa pag-apply sa malalaking company, discriminated na kaagad sila dahil wala silang diploma. So, in that way, palakasin natin yung sinasabi kong micro, small, and medium enterprises para makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Yan yung pinag-aralan ko kasi yan na kung diploma ang pinag-uusapan siguro, hindi ako nakapagtrabaho. Di ba? So, yun yung experience ko sa buhay na yung mga maliliit na mga businesses, suportahan din natin yan para sa makakatulong din sa ekonomiya natin pagkapagbigay ng trabaho. Thank you. Thank you, Senator Pacquiao. One last question. One last. Sino pong Sino pong nauna? Sino nauna? Okay. Jack Empoy na lang muna kayo kasi nauna. Hello po. Hello. Okay. Is this our question from Zoom? Tama po ba? Naipasok. We'll ask first yung question natin from the floor, tapos balikan natin yung sa Zoom mamaya. Okay, sa Zoom. Okay, good afternoon po, Senator Manny. Actually, ako po yung lumapit sa inyo kanina na sinabi kong taga Jensen din. I'm from Lagao National High School po. So, good afternoon po. Yun nga lang din, I'm also from Nueva Ecija. Medyo related po yung questions ko sa binanggit ko na lugar na pinanggalingan ko. Number one, actually before my questions, I just would like to share some incident po kahapon na galing po ako ng Nueva Ecija at nakakalungkot po sapagkat bumili po kami ng gulay, 7 piso lang po yung kilo ng upo, 15 pesos lang po yung ampalaya. So ang point ko po, paano pong uunlad yung mga kababayan natin na farmers kung sakali na napipilitan pong ibenta na lang po ng mura ang kanilang mga paninda. So yun po, at tungkol naman po sa Jensen, ako po rin po yung umaakyat sa mabundok po natin doon at talaga po yung ating mga kababayan doon na mga IPs po, nagtatanim, naabuso rin po ng mga middleman na kung saan ang kanilang mga produkto ay nabibili rin po ng mura lang. So,
Ang aking kong katanungan ay, paano po natin tutulungan sila na ang kanilang kabuhayan ay nga po ay maging maunlad? Kumbaga hindi nga nakatapos. Ang kanilang solusyon lang ay mag-farming, agrikultura, pero mayroon pong ganitong klaseng mga kwento ng buhay. Kung kaya nakakalungkot na mayroon pong mga ganitong senaryo po ng ating mga kababayan. By the way, I'm from United Nations Association of the Philippines din po. Sorry po. Thank you. Maganda yung katanungan na yan. Alam mo, sa lahat ng pinagkakautangan natin ng loob, makinig kayo tayong lahat, mayaman o mahirap, sa lahat ng pinagkautangan natin ng loob is yung mga farmers, sa mga fisher folks. Kasi dahil sa kanila may kinakain tayo. Kung hindi sila nagtanim, hindi sila nagkayod, wala tayong kakainin. Wala tayong pagkain. So, alalahanin natin yan, suportahan natin, palakasin natin yung mga farmers. Yung suportahan natin, alagaan natin, gabayan ng ating gobyerno dahil sila ang mga breadwinner. At the end of the day, pagdating ng panahon, hindi na tayo mag-i-import ng bigas, mag-i-export pa tayo o mga basic commodities. Okay. Hindi may tanong yata si... Yes, sir. Kenneth Benedicto po sa chamber. Follow-up question ko lang kay Tom, no? Ang tanong ko, bakit kung kailang harvest time, sala lang tayo nag-iimbak ng bigas? Kasi ang nakikita ko sa NFA, kung kailan harvest time, saka tayo nagpaparating. Kung kailang hindi harvest time, walang dumarating. Yun ang tanong ko, bakit ganun? May corruption, hindi may corruption, malaki ang corruption dyan sa importation ng bigas. At dyan, pagdating ng panahon, niwala ka sa akin. Magtatanim sila ng palay sa kulungan. Magtatanim sila ng palay sa kulungan. Kasi gusto kong tapusin na ang paghihirap ng ating mga farmers. Gusto ko mabigyan naman sila ng halaga at importansya nang ma-encourage sila magtanim na magtanim. At higit sa lahat, pantay-pantay ang ating ang turing natin, ang pagtanaw natin sa bawat isa, bawat Pilipino. Thank you, Senator Pacquiao. Meron ako dadagdag dahil corruption ang pinag-uusapan eh. Yes. Ang sagot niya, napakalinaw eh. Tina-timing nila yung maximum profit. Not for the farmer, but for those who are running government. Kaya, walang mangyayari sa atin. Tumbukin na natin. Palitan natin lahat yan. Sinabi ko sa inyo kanina, magsasaka, naglaan ng pera ang gobyerno, bigyan ng pataba ang magsasaka. Fertilizer. Umabot ba sa farmer yun? Hindi. Binulsa ng mga congressmen yun at saka mga senators. Pero si Manny Pacquiao at saka si Lito, hindi kami kasali yan, ha? Kaya maniwala kayo, pag-aralan yung mabuti. Nasangkot ba sila sa fertilizer scam? Nasangkot ba sila kay Napoles? Kung nasangkot, burado na agad. Kung hindi, paikot-ikot lamang tayo eh. Thank you. Thank you, Deputy Speaker Atienza. One last question sa Zoom, if okay na yung audio niya before we close with the 5 pillars. Sir, go ahead with your question po. Hello? Can you hear me? Yes, Yes, we can narinig hear ka you. na namin. Okay. Praise the Lord. Good afternoon. I am Robbie Lagmay Solis, and I represent a number of organizations here, including the UP School of Economics Alumni Association, JCI Quezon City Capital, and One Town, One Sport Philippines. It is very admirable, no, Senator Pacquiao and Representative Atienza, to know that based on your opening statements, your hallmark advocacy for the economy is anti-corruption. So it's not just only for Pillar 5, but for other pillars as well. So previous administrations have created, strengthened, and or abolished agencies or instrumentalities to bolster the Philippine economy. So
yung previous administrations like created PCGG, Presidential Commission on Good Government, Public-Private Partnership Center, the Philippine Competition Commission, Tourism Infrastructure Economic Zone Authority or TIEZA. For NFA, I think nag-reorganize nila ang NFA. There was also the Anti-Red Tape Authority, also the Presidential Anti-Corruption Commission, among others. So, ganun usually ang isang administration. Now, if we see President Manny Pacquiao, what will be his legacy institution or action, if any, to ensure that we will have a diverse, self-reliant, and wealthy economy? Salamat po. Salamat. Alam nyo, ang corruption yun ang pinaka problema sa ating bansa, pero beside corruption, ang gagawin natin para maiwasan ang bansa. Ang gagawin natin, lahat ng supply ng ating gobyerno idadaan natin sa kooperatiba, yung mga existing kooperatiba ngayon para sila makinabang. Wala na yung individual transaction sa gobyerno, hindi yung baka maparmali pa tayo. Wala na yun. Kailangan doon sa kooperatiba para kumita man, sila ang taong bayan din ang kikita. No? Isang kooperatiba at saka maiwasan yung corruption dyan. At pagpalakas sa ating gobyerno, development sa ating bansa, yung sinusulong natin na local autonomy. Ipopost natin yan para bibigyan natin ng kapangyarihan ang mga lokal para mag-implement ng mga project na dapat ma-implement for economic growth and development. Thank you. Thank you, Senator Manny. Meron po tayong last question for Senator Pacquiao before... Kaya pa, Senator? One or two? One last? One last. Okay. Dalawa. Last two. O, sino na yung last two? Yung hindi pa po nakakapagtanong. Yes. Okay, last two na po yan. Hello. Magandang hapon po, Senator Manny Pacquiao. I'm Danny Carandang and I'm the Charter President of the Rotary Club of Alabang Madrigal Business Park. And its signature legacy project actually is the establishment of one national cooperative, which is the United Filipino Movement for National Transformation Consumers Cooperative. Kaya natutuwa po ako na palalakasin natin ang ating mga kooperatiba. And one of the major project po ng aming kooperatiba ay ang pabahay. That is very close to my heart because dati po akong homeless. And gusto ko lang pong itanong na, kasi nasabi niyo po kanina na ang inyo pong isang gagawin talaga ay magkaroon ng libreng pabahay. Iniisip ko dapat siguro yung murang pabahay, no? Kasi siyempre pag libre, parang dole out po siya. And it really needs a lot of resources coming from the government. Not unless we will, of course, make use of the private sector to help in the building of many housing units. Kasi talaga pong ang housing is one of the major component ng economy natin with all its allied undertakings. Ano po? Ang tanong ko po ay kung paano nyo matutugunan itong inyong pangako na magkaroon ng hindi mura kundi libreng pabahay. Kasi sabi po ng mga, I think narinig ko po ito sa isang report na parang imposible po. Kasi maraming mga bansa ang talagang hindi na-address ito. Bakit ang Pilipinas ang magkakaroon ng isang ganitong programa na manggagaling po kay Manny Pacquiao. Maraming pong salamat. Alam mo, narinig ko na yung imposible. Yung imposible ito. Kasi yung lumaban ako kay De La Hoya, imposibleng manalo si Manny Pacquiao kasi golden boy, malaki ang timbang, malaking tao. Hindi mananalo si Pacquiao. So, ito, sinabi kong pabahayan ko ang mga Pilipino, mga pamilya na walang bahay. Kayang-kaya po yan. Sa sitwasyon sa nakikita ko. Unang-una po, ang mga informal settlers na dito sa bansa natin nasa almost 2 million. Ang mga walang bahay talaga dito nasa mga 6.7 million
households. Ibig ko sabihin, yung pati yung mga nagrenta lang, pero may trabaho sila, pero nagrenta sila, wala silang sariling bahay. Ang sinasabi ko na 3 to 4 years, ang estimate ko, mabigyan ng pabahay ang lahat ng pamilya na walang bahay. Pero sinasabi ko lang na 4 to 5 years para hindi ako maging sinungaling. Para hindi maging sinungaling. Ang kailangan lamang natin po, para malaman ninyo, ang kailangan lamang natin na pundo sa loob ng 4 na taon, ganito, mga nasa 1.3 trillion to 1.5 trillion. Okay, ganito. Ang nananakaw, ang nawawala sa gobyerno, taon-taon, hindi bababa sa 1 trillion. O sige. Sugpuin mo yung corruption na yun. Makasave ka na lang ng 500 billion bawat taon. O makasave ka na lang ng 500 billion bawat taon. Magkano yun sa tatlong taon, 1.5 trillion? Kumplito na, sobra pa. Di ba? Sobra pa, di ba? Yan yung sinasabi ko. Nagawa ko yan sa sarili kong pagsisikap na libong tao na nabigyan ko ng pabahay, bakit hindi natin magagawa sa sarili nating bansa sa gobyerno, ang gobyerno ang gagawa. Kaya sabi ko 3 to 4 years, pero sinasabi ko lang na 4 to 5 years para hindi ako maging sinungaling. Wala kang makitang squatter dito sa Metro Manila. Wala kang makita dito ng squatter sa Metro Manila. Yan po ang aking hangarin. Yan po ang aking plano talaga dito sa bansa natin. Hindi lamang pabahay po yan. Hindi lamang po pabahay yan, kundi yung tinatawag nating sustainable livelihood. Yung sustainable livelihood kasi bigyan mo ng pabahay kung wala makain naman. Yung pangkabuhayan. Tsaka yung iba dyan may trabaho naman din. So, walang problema. At ito pa, ang pabahay natin, hindi natin siya ilalayo sa city. Kung magpabahay ka, doon mo ilagay sa bundok, anong kakainin nila doon? Anong trabaho nila doon? Hindi mangyayari yon. Ang pabahay, kung saan sila, dito lang around the city lang. Yan ang gagawin natin. Para komportable sila, bibigyan naman natin sila, kawawa sila, naiiwan sila sa laylayan Dapat sagipin natin sila, pag nakahabol na sa atin, sisikapin, tuturuan natin sila na maghanap buhay para makasabay sa atin forward. Ayan, ang gagawin natin. So, yan ang sinasabi ko, 4 to 5 years magkaroon ng pabahay ang lahat ng mga pamilya. Salamat po. Thank you. Okay, ito, promise, last question. Sorry, Senator Pacquiao, last question na from CNN. Yes? Excuse me, ma'am. Yep. Oh, okay. Yeah. Sorry, I thought nagkaroon ng agreement. Sige, so this is our last question already. I'm sorry, this will be the last question because Okay. Senator Pacquiao has engagements pa po. Go ahead po. Okay, good afternoon, Senator Pacquiao, and thank you for coming with us this afternoon. I'm James from Bridging Leaders for Sustainable Development, sir. And I understand that the major landmark of your campaign is focused on fighting graft and corruption. No? And dito, sir, sa pillar number 3 kanina, sir, nabanggit kanina na isa doon sa mga 12 traits of good governance ang openness and transparency, no, which is part and parcel of fighting graft and corruption, sir. Napansin ko lang, sir, ano ang opinion niyo, sir, dito sa mga directive ng gobyerno na minsan hindi pinapalabas yung statement of assets and liabilities net worth? At ano ang opinion niyo mga officials ng government na hindi sinasabi, sir? Kailangan sumunod tayo sa batas. Kung sinasabi ng batas na magsabit ka ng salin, magsabit ka ng salin. Pagdating ng panahon, pag hindi nagsabit ng salin, makasuhan ka ng gobyerno. Kaya pagdating ng panahon, wala tayong favoritism. Sinasabi ko, di ba? Parang boxing ba? Fair but firm. Ayan. Ang gagawin natin diyan ay magiging stricto sa pag-implement ng batas. In that way, doon lang magkakaroon ng takot ang mga tao. Lalo kulong. Walang makalabas.
Wala makalabas, hindi makulong tas labas. Kulong. Pag may nakaw, kulong. Pag may nakaw, kulong. Mag-create tayo, kakausapin ko yung Supreme Court at saka Congress, mag-create tayo ng special court. Kasi baka isipin nila, matagal naman yung kaso-kaso, matagal yan, hindi mahusgahan ka agad. Mag-create tayo ng special court para 3 to 6 months, mag-desisyon na kaagad. Makonvict na kaagad yung mga kawatan. Hindi maraming makulong. Thank you so much, Senator Pacquiao. Actually, we have questions from the media, pero maybe after because may pending interview pa si Senator Pacquiao. So he'll still be here in the building. So thank you so much, Senator Pacquiao and Deputy Speaker Lito Atienza for joining us this afternoon. Senator Pacquiao, meron pa ba kayong closing? Nais kong pasalamatan ang lahat sa panong ito. Gustuhin ko pa naman sanang sagutin yung mga tanong pa ninyo. Pero inabot na po tayo ng oras. Maraming salamat sa ating Presidente Jose Luis Yulo Jr. Sa pag-invite sa akin sa ating Chamber of Commerce. Sa inyong lahat, sa mga officers, sa aking kasama, ang ating butihing Vice President ng ating bansa, si Lito Atienza, Congressman Lito Atienza po. At sa inyong lahat, mga media, nandiyan sa Zoom. Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Thank you po. Thank you. Senator Pacquiao, we have a token of appreciation po from the Chamber of Commerce of the Philippines and a quick photo op lang po.